meja. Ino ko taon da, gibang kuliti. Kaysa anangan sa mo di Dr. Christina J. Giman. Ang magkakayhan Yosu, di Dr. Christina J. Giman na kuliti na buguan na umihantoy di bayan na toko. Misina na po nga opisa mo kedis uvang mambakot nagi po tinumungan ko pasanan Asia Pacific nagi kipanasan University Bogizano Tunizon subay ko man tadi kiba nagi Doctor Philosophy in Education teko Dr. Idka Jalan do Musavan kamay di dari kumata ko rin yung hantoy do sumusod hapon ko Marta Ginon sangon humazo o manubo hazo inay tutunan ipagunta ko inumbodo kiva pangalaman kamay di so hinay daduvang taon sa bagi na humazo asasaw nag-iimarta diti dahovon na dumadi sangon mamihantoy dadon na papibayan na humazo ikanjol ipagunta ko mamihantoy Tovino hapon ko Rose Diswil isay kasanghon humaso na itutunan ni pagunto ko ang humaso ay tatap ititinumungan mo ni Tunizon taman hiburan nakahantoy do ho tavasi nagioitan tavasi den boyan panataan hoso kadazan den RTM Sabavi FM dito guvong may buo pedang iso ang bentukan di boyan menupu hoso kadazan kapyon dot iti sodop rombituan kamatan ako tahun guvong may buo pedang tu Tovi na pa rin nga hapon ko auditor na to ko. Tumonda, may angkay dito may hantoy dahil media na katonda. Ignohing George Ginajim. Ignohing George Songhon po. Itiya tinan po pisamo kaya di siya uvang pinampang. Isigaw na mga uvang dito may hantoy na to ko dito. Dari tu benda ko ngawi paghuhoy do pati hambus iti boy ano to ko ang manuan pa takaw isi hada timpo ni tidak tumonda ana nga subahay do papay ho dia zon dai tikya mantak iti api boy an humaso haso song taon diti ino mo na nakaanjol o pamihian iti mo nakibay ngawi di ang kapadom sizam ang duvong ngapod iti vuhan ko sizam nakatahim ino mo do ang mama ingawi ang nakibay na napaikot montok na diti bayan nabagi do uvo bogizan iti bogizan ko ison po nga bogizan po ngukap montok na nakibay di kiumul apadong vahuton kisong apat kapadong sisam taon montok iti bogizan kanuvo na po nga bogizan pangatuto kamay di mo nakibay di kiumul himong apaton it savan dadi ontok di napihidagay o tu mo nakibay panataman bogizan na pa'y ngukap on tu nagi montak iti bogizan na tanga tutuo dari nabay na iti okit na ko isiyo ho lumipay yang pa'y do hozo duvo hozon iso na pa nga hozo do wajib kamay di boss kasubay iso na pa hozo nga hozo ika na nga di hozo ni do hozo dari nakotongda na dati iti hozo nga vi ingko pasti mo ako niya kadang pa matala pahangon kani dari motok to pinay nga dayti hansa na dato moy mo ko muna kadung dia ho manapak ko mo nasungan mo zo kani ho moy do koy sabar semangat kamay di semangat dia manakibay na to ngawi dari mo may hantoy nakatonda no mandat pa do isyarat man tadi mo